Welcome po kayo sa ating programang Patnubay sa Kalusugan. Ngayon po ay muli ay ating ididiscusin itong problema ni Jacqueline Enriquez. Ako po ay digay ng digay at hirap huminga. Ano po ba ang dapat kong gawin dito? Kung interesado po kayo dito sa topic na to, pwede po ba itong i-share ninyo, i-follow and like para lumaganap ito sa inyong mga kaibigan. Sa aking YouTube channel, kung hindi pa po kayo nag-subscribe, please subscribe. Rose Alfonso, click nyo rin po yung bell para ma-update kayo sa aking bagong video. Ngayon ay sasagutin natin ang problema ni Jacqueline Enriquez tungkol sa problema niya, bigay siya ng bigay at hirap siyang huminga. Yung po kasing pagdighay ay karaniwan lamang dahil ito ang paraan para mailabas mo yung hangin sa loob ng sikmura mo. Yung belching, ito ay commonly known as burping o kaya dighay sa Tagalog. Ito po yung paglabas ng hangin sa ating upper digestive tract. Karamihan po ng dinidigay, ito ay nakakalunok po ng hangin. Itong hangin na to ay hindi po to nakakarating sa tiyan at nag-accumulate lang ito sa esophagus, yung daanan ng pagkain mula dito sa bibig papunta sa tiyan. Marami pong tao, nakagalian nila na lumunok ng hangin kahit hindi naman sila umiinom o kumakain. Ang kaugaling ang ito ay tinatawag nating aerophagia. Itong aerophagia, ito po yung kaugalian na paglunok ng hangin. Ang isa pang dahilan po ng pagdigay ay yung pagiging acidic o pagkakaroon ng GERD. Ang GERD, ito po yung acid sa tiyan mo, umaakyat sa esophagus mo. Kaya ngayon, nagkakaroon ka ng acid reflux. Ang labis po na pagdigay kung minsan dahil naman sa pamamaga ng tiyan mo, yung stomach lining. Tinatawag natin gastritis o kaya infection dulot ng bakterya ng tawag po yung H. pylori na pwedeng mauwi sa ulcer. Ang iba pa pong dahilan, ito po yung sintomas nito, yung heartburn o pananakit ng tiyan. Kaya dapat po ipakonsulta mo yan sa doktor para ma-diagnose ang sanhi ng yung pagdigay. May mga test na ginagawa tulad ng stool analysis. Itetest yung dumi nyo, meron kang blood workup, ipapa-blood test ka, or meron kang abdominal x-ray, o kaya meron kang tinatawag nating barium swallow. Ito yung upper gastrointestinal series, tinatawag nating barium swallow. Yung barium study, ito po yung series ng ng radiogram, ina-examine po yung gastrointestinal tract kung meron mang abnormalities. Kaya kung hirap ka sa bighay mo, nahirapan ka huminga, nararapat lamang na ipadiagnose mo yan sa doktor, alamin ano ang sanhi ng pagdigay mo. Bago tayo magpatuloy, vitamin C po ang ating food supplement. Ito ay chewable, 500 mg. Nagpe-prevent ng stomach upset dahil ito'y merong sodium content. Antioxidant ito, pampalakas ng ating natural defense, nare-reduce yung mga chronic diseases like cancer, at ito'y powerful na pampalakas ng ating immune system. Tumutulong ang vitamin C sa mabilis na paggaling natin at para hindi ka agad mahawa ng sakit. Dahil tumutulong ang vitamin C sa production ng white blood cells na nating lymphocytes and phagocytes na ito po yung pamprotect panlaban sa infection. Para ma-reduce po yung chronic disease like cancer and heart disease, mag-take ka ng vitamin C, water-soluble vitamins. Ibig sabihin, iniinom mo to, empty stomach, wala pang laman ng tiyan. Maaring 10 minutes, 30 minutes, ganon, bago ka mag-almusal. Once a day lang naman ang inom. Kung gusto nyo umorder nito, pwede nyo akong i-PM sa aking Facebook page, Patnubay sa Kalusugan. Bigyan yung pangalan, address at cellphone number ninyo para ma-process ang delivery sa bahay nyo. Cash on delivery po ito. Yung gas o yung hangin sa ating maliit na bituka
o kaya dun sa ating malaking bituka, ay ito po maaring hindi ka ganong natutunawan. Tulad ng kumakain ka ng gulay, tapos so, hindi natutunaw yon. Ang mga fiber or hilatsa ng gulay, pagka hindi natunaw sa ating bituka, may mga bakterya na, na nandoon. Kaya yung bakterya, magpuproduce sila ng gas. Lalo na po yung gulay plus carbohydrates, no? Ang fiber na yan ay may mga bakterya nasa loob ng colon, magre-react sila doon. Kaya kakabagan ka. Minsan po kaya ka nagkakaroon ng yung pagbighay mo, maring meron kang mga pagkain na sensitive ka tulad ng dairy product o gatas, nakakaranas ka ng digestive upset, kasama po yung dighay. Isang dahilan din kaya ka dumidigay, maaring hormonal problem. Yung kasing estrogen at saka progesterone natin, apektado yung dighay mo dyan. Nagkakaroon ka ng distress o discomfort, lalo na po yung panahon na ano ka na, yung premenstrual syndrome. Malapit ka na mag-menopause. Itong hormone na to, responsible sila sa pagkakaroon mo ng kabag. Ang isa pa, yung stress. Kasi po yung problema, nakaka-trigger ito ng dighay. Kaya ito pong uh, yung problem, yung worry, tumatas yung hormone cortisol na pagka na-stress ka, makakaramdam po kayo, natitrigger ito yung pagkakaroon mo ng pagbigay mo. Kasi yung stress po kasi, either good or bad, physically or emotionally, nadi-disrupt o na naapektado yung digestive process mo. Lalo na po kapag ikaw ay nagmamadali o meron kang sinasolve na problema, nagmamadali ka, it leads to bloating. Didighayin ka talaga. Kaya ang best thing to do pagka naramdaman mo yon, maglakad ka lang. Ang paglalakad mo, nakakatulong po para lumabas yung hangin sa tiyan mo, para magbawasan yung dighay mo. Kasi yung paglalakad, yung brisk walk, ganon, ay nakakaalis po ng gases. Kaya po yung physical activity, lalo na kapag hindi na ilabas yung hangin, sumasakit ang tiyan mo. Kaya po at least 30 minutes na mag-exercise ka, nakakatulong po para maiwasan yung dighay ka ng dighay. Kaya sabi mo, pinahirapan ka ng dighay mo. Kaya ang payo ko sa iyo, mag-exercise ka. Maring 30 minutes sa umaga, mag-walking exercise ka, good for you. Pang-alis ito ng hangin sa tiyan. Paalala po sa ating Super B Complex, ito'y 8B vitamins tulad ng B1, B2, B3, B5, B6, B7, B9, and B12. Itong B vitamins family na to, nagme-maintain ng good health yan and well-being. Pinaka-building blocks ng healthy body, meron direct impact sa ating energy level, brain function, and cell metabolism. Kaya ito, nakukuha mo yung nutrients mula sa kinakain mo sa tulong po ng Super B Complex. Nag-i-increase pa yung red blood cells mo para hindi ka mag-anemic at pantunaw ng pagkain. Kung lagi kang nagdidigay, mag-take ka ng Super B Complex for your good digestion and for your healthy appetite. Kaya maaring inumin mo sabay na vitamin C, Super B Complex para bago mag-almusal kasi pareho silang water-soluble vitamins. So, mag-chat lang kayo sa akin sa Facebook page para malaman ko kung interesado kayo. Para maiwasan yung pagbigay, konti lang ang kainin mo. Yung kapag konti lang yung ma-stabilize pa yung blood sugar level mo, pagka magpo-provide pa to ng nutrients, kung throughout the day, kumakain ka lang ng konti-konti, kahit na madalas, konti-konti lang, yung pang frequent meal in your daily eating pattern, nakakatulong ito sa metabolism. Pero huwag kang mag-skip ng meal. Basta,
Maya-maya, konti-konti lang kakainin mo pagka nakaramdam ka ng gutom, kain ka ng konti, importante yon. Merong benefit po kasi itong konti-konti lang yung kakainin mo. Kasi na pagka kayo po ay yung konti-konti lang yung kinain mo, hindi ka masyadong gutom na gutom. Bawa, ang tagal mo bago kumain, gugutumin ka talaga. Hindi mo mapigil yung appetite mo. Marami kang makakain. So, pag konti-konti lang kinakain mo, hindi ka gutumin, nababawasan yung craving mo sa pagkain. Nakokontrol mo pa yung blood sugar level mo. At nare-reduce yung body fat storage mo pag konti-konti lang kinakain mo at nakakalis ito ng kabag. Kasi pagka po kasi marami kayong kinakain, halimbawa, minsan ka lang kumain pero ang dami-dami, mabibigla ang tiyan mo, hindi ka matutunawan, kakabagan ka. Kaya, at saka isa pa ho, ang payo, pag kumakain tayo, huwag tayong mabilis kumain. Nguyain mong mabuti yung kinakain mo. Eat more slowly. And then, nguyain mong mabuti yung pagkain mo. Ay ito po kasi ay nakakatulong para mag-lose ka ng weight, ma-reduce yung calorie mo. Maraming pag-aaral na sinagawa, yung mga taong yung dahan-dahan kumain, hindi mabilis kumain, nadudurog na mabuti yung pagkain at ikaw ay makakaiwas ito ng weight problem. Kasi tumutulong ito para ma-digest yung food. Di ba? Kaya kinakabag, hindi ka natutunawan. So, para matunawan ka, konti-konti ka lang kumain, tapos doon ay nguyain mo mabuti yung pagkain mo para matunawan ka, iwas kabag. Kasi pagka hindi ka natunawan, kakabagan ka. So, para iwas kabag, matunaw yung pagkain mo. Kaya, dahan-dahan ka lang kumain. Huwag kang nagmamadali, huwag kang mabilis. Alam mo, idagdag mo sa pagkain mo yung kimchi. Napapansin niyo po yung mga Korean, kada kumain sila may kimchi. Ito po'y mayaman sa probiotic, yung good bacteria. Nagpo-promote ito ng kalusugan ng bituka at nakaka-reduce ito ng kabag, ang kimchi. Try nyo po yun, ano? At ganun din po, itry nyo po yung banana shake. Maganda to sa dighay. Ang smoothie recipe, yung bawa yung banana shake mo, pwede mong haluan ng papaya, pakwan. Papaya, pakwan, banana, is ano mo yon durugin mong mabuti. Pwedeng unahan mo muna yung saging na saba, yung hinog na hinog, no? Maglagay ka ng isang tasa ng tubig, ilagay mo yung saging na saba, yung hinog na hinog, samahan mo ng isang slice ng papaya, tapos lagyan mo din ng pakwan, i-mix mo together. Nakakalis po ito ng bloating symptoms. Malaking tulong po ito para sa kalusugan po ninyo. Kasi tinatanong mo, ano ba ang dapat gawin sa pag-bloated ka? Lagi kang may hangin, may kabag ka sa tiyan. Ano dapat mong inumin kapag bloated ka? Pagka yung gas, na-trap yan sa digestive system mo, meron kang uncomfortable bloating at minsan sumasakit pa yan. Yung plain water, yung pinaka-best para sa kabag, warm water. Kaya, ugaliin po ninyo, ito po warm water ito. Lago ka lang, malaking tulong po. Pag gising nyo sa umaga, inom kayo ng 3 basong tubig na maligamgam. Kada 5 minuto, 1 baso, hanggang maubos po yung 3 basong tubig. Itong warm water na yan, nakakatulong yan para mawala yung kabag mo sa tiyan. Hanggang matapos yung 3. After 45 minutes, pwede ko kayong uminom ng veggie coffee. Ito pong veggie coffee natin, ito'y maganda. Ang lasa nito, natural flavor ng coffee, pero wala silang caffeine. Very safe and effective na ito'y FDA approval and halal approved. Gawang Pinoy po itong ating veggie coffee
Isang sachet, ilagay mo sa 1 cup ng hot water. Ito pong veggie coffee natin, merong mineral and bioenzyme. At ito po ay merong 144 botanical plants. At ito ay wala siyang caffeine. Sweeten ito ng stevia, organic honey, and muscovado. Very safe ito sa diabetic. Kaya pampasarap din ito ng tulog. Dahil po meron siyang alkaline o content, hindi ka kakabagan. At ito po ay magiging ano ka, yung hindi ka magko-constipate, hindi ka magiging gutumin, at pampalakas ng katawan. Dahil marami siyang fiber, maganda sa constipation at gamot sa kabag. Veggie coffee natin. Pwede po kayong magpa-deliver niyan sa inyong tahanan. I-try mo yung abdominal massage. Gamitan mo ng ating crystal oil. Yung crystal oil, imamassage mo mula dito sa sikmura mo, i-massage mo pababa hanggang doon sa may pusod mo. Tapos dito sa side, i-massage mo papunta sa pusod. Dito sa singit mo, i-massage mo pataas hanggang doon sa may singit mo. Kaya itong abdominal massage na to ay gamitan mo ng ating crystal oil. Ang crystal oil natin na yan may cooling effect na menthol, nakaka-relieve ng kabag, dighay o sinisikmura ka. Nananakit din yung muscle mo, pinupulikat ang binti mo, masakit ang sakong mo, nangangalay ang mga binti mo, nananakit pa yung ulo mo, barado ilong mo, masakit ang lalamunan mo. Nakaka-relieve dito ng asthma attack, cough and cold. Kaya kung masakit ang ngipin mo, ihaplas mo. Kung may heartburn ka, may acid reflux, sinisikmura ka, dinidigay ka, haplas mo sa tiyan mo. Kung kinagat ka ng insekto, pang-alis ng kate, at hindi ka rin kakagatin ng lamok, at hindi sila kakapit sa'yo, pag naamoy nila yung ating crystal oil. Pagka naligo ka, warm bath. And then, pag matutulog ka, maglagay ka ng heating pad sa tiyan. Marirelax yung tiyan mo, lalabas yung kabag mo, uutot ka, marirelease yung hangin sa puwit mo, giginhawa ka. Nasabi ko po kanina yung too much fiber, yung sapat lang. Kailangan pagka marami kang nakaing gulay, maraming fiber, pwedeng mag-cause ito ng kabag at constipation. Kaya para ma-relieve po yan, uminom ka ng tubig at mag-exercise ka. Pagka kayo po'y pag kulang ka sa tubig at marami kang gulay na nakain, yung tubig sa bituka mo, sisip-sipin ng fiber. Magdadry yon, pwedeng mag-cause ito ng paninigas ng dumi at kakabagan ka. Kaya nagkukos ng excessive gas pag marami kang fiber sa bituka na hindi natunaw. Kaya po, pagka tulad na sabi ko, yung fiber, sinisip-sip yung tubig sa bituka. Madidehydrate ka, kaya kailangan pagka ikay palakain ng gulay, damihan mo yung tubig na iniinom mo para lumambot yung dumi mo at madaling mailabas yung dumi mo. Kaya pagka matigas na matigas yung dumi mo, hindi yan magko-constipate ka, kakabagan ka. Kaya pag palakain ka ng gulay, kailangan po nito mag-inom ka ng tubig para lumambot ang dumi mo at madali mong mailabas. Kailangan meron kang 8 to 10 glasses of water sa bawat araw para ma-prevent yung pagtigas ng dumi mo, ma-prevent yung constipation. Kasi ang constipation, nagko-contribute yan sa bloating. Kasi pagka nag-constipate ka, hindi mo na ilabas yung pupo mo, mag-stay ng matagal yan sa bituka mo, maraming mga bakterya na bubulukin nila yung dumi mo sa bituka. Resulta, more gas and more bloating. Kaya, ang sana sabi, inom ka ng 8 to 10 glasses ng warm water. Pagising mo sa umaga, inom ka ng 3 basong tubig na warm water. Kada 5 minuto, 1 baso, hanggang maubos mo yung 3 baso. 2 hours after meal, bawa kumain ka ng alas 7,
After 2 hours, that is 9 o'clock, inom ka ng 2 basong tubig na maligamgam. And then 30 minutes, kung manananghali ka na alas 12, 30 minutes bago alas 12, inom ka ulit ng 1 basong warm water. And then after 2 hours, that is 2 o'clock or 3 o'clock, inom ka na naman ng 2 basong tubig. Then 1 hour bago ka magapunan, 1 basong tubig na maligamgam ulit. 1 hour bago ka matulog sa gabi, 1 basong tubig na maligamgam ulit para mawala yung dighay mo. Kaya pagkakulang ka rin sa gulay, kakabagan ka rin. Magkakaroon ka ng intestinal gas or bloating pag mababa ang fiber intake mo. Magkakaroon ka ng chronic constipation at saka hindi mo lahat may dudumi yung laman ng bituka mo. Yung nanatiling dumi sa bituka, magpo-cause ng fermentation, kakabagan ka. Alam mo yung calcium, pag constipated ka, after magapunan, inom ka na 1 tablet ng calcium magnesium. Ito yung nagpapamaintain nito ng regular bowel movement at ito po kasi nagtatransmit ng nerve impulses eh. Nagre-regulate ito ng muscle function at nagpe-prevent ang muscle cramps. At ito yung pampatibay ng ating mga buto. Tumutulong din ang calcium sa pag-release ng melatonin. Kinakailan to para makatulog ka. Kaya para hindi ka restless sa gabi, ma-regulate yung sleep pattern mo, ay mag-inom ka ng calcium after na magapunan kahit na once a day lang po. Ang mga sanhi po ng hangin sa ating bituka, pag mayroong mga pagkain na iwan sa bituka, small intestine and large intestine. Ang ating pong maliit na bituka, lahat ng mga nutrients mula sa pagkain natin na-absorb sa ating small intestine. Sa dingding ng ating maliit na bituka, gumagawa sila ng digestive juices or enzyme, nagtutulong-tulong sila para ito pong mga enzyme na to galing sa liver and pancreas para matunaw yung pagkain mo. Kaya yung last section po ng ating small intestine, yung ileum na yan, ito po yung lahat ng nutrients mula sa pagkain na-absorb doon. Tapos, pagkatapos po noon, dadali na yan sa large intestine natin. After you eat, ang sabi nga, mga 6 to 8 hours ang pagkain mo na mag-pass through sa tiyan mo hanggang sa small intestine. So, ibig sabihin nito, it takes 8 hours, no? Kaya kailangan, once na yung pagkain pumasok sa malaking bituka, ito for further digestion. Kaya ang complete digestion ng pagkain natin ay nasa large intestine at doon na-absorb ang tubig at doon na-eliminate yung mga undigested food. Kaya it takes 36 hours for food to move through the entire colon. Kaya huwag ka nang kumain ng madalas. Minsan may merienda pa, bago ka matulog sa gabi, kakain ka pa. Kaya sa sobrang pagkain, kinakabag ka. Lalo na po pagka mahilig kang kumain ng meat. Kasi yung protein, yung red meat na yan, nag-i-stay ng matagal yan sa tiyan. Lalo na po masebo, mamantikain. Kasi mga pagkain, may mga juices mula sa ating pancreas, sa ating liver and intestine, ang content ng ating bituka, nagmimix sila para durugin ng pagkain and then pagka nakuha mo na yung nutrients, itutulak na nila sa ating large intestine para ito ay ma-eliminate mo. Kaya kailangan ng sabi nga, yung pong pagkain po natin, napakahalaga na ito ay huwag mo masyadong i-overwork yung ating digestion. Pinapayo nga nila, mas maganda nga daw, 2 meals a day eh. Yung mga nagpa-practice ng intermittent fasting, bawa ang huling kain nila alas 6 ng gabi. Magbibilang ka ng 16 hours bago yung second meal mo. Ang pinaka 16 hours is 10 o'clock. So, kakain sila ng 10 o'clock ng umaga and then kakain naman din sila ng alas 6 ng hapon. Kaya twice a day lang sila
kumakain. Iyan po yung nagfa-fasting. Ito po yung ano, nakakatulong po kasi yung fasting ngayon para hindi crowded yung tiyan natin. Binibigyan mo ng time yung ating digestion na ma-digest yung food at makuha mo yung nutrients. Pero in between, umiinom ka ng tubig. Kasi po ang tubig, natural appetite suppressant ang tubig. Kaya ang tubig, ang sabi nga, ay nakakatulong para yung space sa ating tiyan ay pag pumasok ang tubig, mabubusog ang ating mabubusog ka at naiwasan yung nagugutom ka. Kaya actually, hindi ka nagugutom. Nauuhaw ka lang. Kaya yung pag-inom po ng tubig ay nakakatulong para mapigilan yung merienda mo. Kapag ka bloated ang tiyan mo, itry nyo po yung product natin na activated charcoal. Ito yung natural remedy sa pagpababa ng cholesterol, pangalis ng dighay, kabag, at nag-absorb ito ng toxin. At ito pong activated charcoal, meron detoxifying properties, pangalis ng body odor or mabaho ka or bad breath ka, nakakatulong activated charcoal. At nagpiprevent ng pagkalason at ito ay nagagamot ang drug overdose, napiprevent ang hangover, tanggal ang pagkalasing mo, pag-inom ka ng activated charcoal. Kaya tumutulong din ito para ma-filter yung toxin dala ng bakterya at viruses. Kaya mag-take ng activated charcoal, maaring inom ka ng 3 in the morning pagising mo, then sundan mo ito ng 3 basong tubig na miligamgam, 1 baso kada 5 minuto, no? Warm water po. Kaya kung wala kayong problema sa sa tiyan, ang ideal na pagkain po natin, ang sabi po ng American Dietetic Association, sinasuggest na kumain ka ng every 3 hours or 4 hours. Ano ang kain daw natin? Every 3 or 4 hours ba? Kumain ka ng 8 o'clock in the morning, 9, 10, 11, 3 to 4, 10, 12 ng tanghali. Yan daw po ang sabi ng American Dietetic Association. Sinasuggest na ang schedule ng kain mo, yung small meal, maliliit lang na kain. Hindi madami. Huwag kayong kakain ng 2 tasang kanin, lalo na pag kumakain kayo sa eat all you can. Nako, napapasaba ka doon. Kaya ang payo po, pwede kang kumain 3 times a day, pero small meal lang. Every 3 or 4 hours ang pagitan. At hindi ka gugutumin. Ang goal mo, every 3 to 4 hours, para mapanatili ang blood sugar mo at para ma-digest yung pagkain mo at hindi ka kakabagan, no? Yung isa, yung every pagising, pag last meal mo 6 o'clock, kakain ka kinabukasan 10 ng umaga, and then 6 o'clock ulit. Kaya twice a day ka lang kumain. Lalo na po, pag may edad ka na, mahina na ang pantunaw mo, at madali kang kabagan at sikmurain. Iwasan mo yung kumakain ka late sa gabi. Kasi yung pong eating late at night, associated dito ng cardiometabolic disease kasama yung diabetes and heart disease. Yung kumakain ka ng late sa gabi, nag-i-invite dito ng obesity at paglala ng sugar mo at pag-high blood mo. Yung pong mga bakterya sa bituka natin, merong good bacteria and harmful bacteria. Ang bakterya po sa colon natin, ang trabaho niyan, i-break down yung carbohydrates. Kaya pagka mahilig kang kumain ng maraming carbohydrates, kanin, tinapay, pasta, basta mahilig ka sa carbo, tapos matatamis, ito po yung nagpuproduce sila ng methane and hydrogen gas. Kaya tumataas yung volume ng gas, na-stress yung bituka mo, kaya nagbo-bloated ang tiyan mo. Kaya ito po kasing mga microorganism sa bituka natin, ito nagme-maintain ng healthy digestion. Kaya ito pong mga good bacteria, pag ito ay dumami sa ating bituka, nagkikreate sila ng kabag
and gases at nahirapan kang matunawan ng pagkain pagka ikaw ay mahina ang iyong pantunaw. Kaya ngayon, nagkakaroon ng bacterial fermentation sa carbohydrates at nagfo-form ng gas. Kaya, di ba, usually tayo mga Pilipino, ang practice natin sa umaga, kape at pandesal. So, magkukos ng bacterial fermentation yan sa carbohydrates. Kaya, magpuproduce sila ng gas. Kaya, nagkakaroon po kang abdominal pain. At merong ding reason kaya nagkakaroon ka ng bigay, meron kang mahinang absorption ng carbohydrates. Bago natin ituloy ang paalala sa lecithin, ang lecithin po ay maganda yan sa ating utak. Pagka nagkakaedad na tayo, research sinasuggest, mag-take ka ng lecithin kasi mayaman siya sa choline. Ang choline, ito po yung nagpapatalas ng memorya at ito pong choline na nasa lecithin, nag-i-improve yung brain functional pathway at sharpen your memory, it improve your memory. Anti-aging supplement ang ating lecithin. Available to sa Patnubay. Kung maaari po kapag bloated ang tiyan mo, baka bawa 3 times a day kang kumain, bawasan mo yung kain mo ng rice, tinapay. Bawa, kung kumain ka, 1/2 cup of rice na lang. At wag mo itong damihan. Pagka kumain ka, nguyain mo mabuti yung pagkain mo. Kaya isang dahilan din po ng kabag ay yung po, meron kang bacterial infection sa bituka. Maaring nakainom ka ng contaminated water o kaya ay meron kang kumain ka sa labas na contaminated pala yung pagkain kinakain na sinerve sa'yo. Kaya nagkakaroon ka ng kabag sa tiyan dahil sa infection dulot ng kinain mo. Kaya isang dahilan din po kaya may kabag ka, mahina absorption ng carbohydrates. Kaya dapat bawasan mo yung kain mo ng tinapay, carbohydrates, ganon, no? Bawasan mo yon. Ang omega-3 fatty acid po, meron siyang anti-inflammatory properties. Very useful ito sa management ng inflammatory like asthma and autoimmune disease. Ang omega-3 po natin, meron siyang ability para i-lower ang panganib sa heart attack dahil nakakababa ito ng cholesterol triglycerides, pang-iwas ito sa blood clot, pang-iwas ito sa hardening of the arteries na piprevent yung heart attack at stroke. Kaya po yung omega-3 fatty acid, kung gusto nyo pong umorder nito, i-PM nyo lang ako sa aking Facebook page, Patnubay sa Kalusugan. Bigyan nyo lang po yung address at cellphone number ninyo para ma-process ang delivery sa bahay mo. Cash on delivery po ito. Nulit ko po ang ating pong official Facebook page, Patnubay sa Kalusugan, para po kayo'y makatulong na lumaganap itong programang ito, pakiclick lang po yung follow, like, and share. Bilang pagtataguyod sa ating programa, sa aking YouTube channel, Rose Alfonso po, yan ang aking YouTube channel. I-click yung subscribe para marami kayong matutuhan. Ngayon po ay dadako tayo sa ating food for thoughts, Proverbs chapter 5, verse 6. Ang sabi dito, tingnan mo ang mga langgam, ikaw na taong ubod ng tamad. Pamumuhay siya'y masdan mo at ang ikaw ay mamulat. Kahit sila'y walang pinuno na sa kanila'y naguutos, walang tagapamahala o tagapamasid sa sinusunod, ngunit nag-iimbak ng pagkain sa tag-araw. Kailangan iniipon kung panahon ng anihan. Hanggang kailan, taong tamad, mananatili ka sa higaan. Kailan ka babalikwas sa iyong pagkakahimlay. Kaya ang payo sa atin, tayo po'y magsipag. Huwag nating pabayaan na magkulang tayo sa pagkain o pangangailangan ng ating mga anak. Kaya po, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kaya kailangan magsipag tayo. Magandang gabi po. Nawa po ang pagpapala, patnubay na siya sumatin. And God bless us all.